Hoy! Hoy! Saan ka pupunta? Ba't may dala kang bulaklak? Pupuntahan ko yung nililigawan kong single mom. Bakit? Kasi may sakit siya, Get well soon. Wow, may pa-flowers pa. Binilihan ko ng bulaklak. Ito na yata yung pagkakataon ko para magustuhan niya ako. Oo, sasagutin ka talaga niyan. Pupunta dito lang sana, sa Riga lang. Diyan sa Liga? Oo. Sige, ingat ka. Bye-bye ha. Bye! Ay, umiiyak na yun. Ang lakas ng iyak. Oh, si Darwin to ah. Oh, Darwin! Ba't ka umiiyak? Pinunta ko sa partition yung nililigawan kong single mom. Oh, pinuntahan mo nga. Wala naman palang sakit. Walang sakit. Ang lusog-lusog. O bakit ka umiiyak? Wala naman palang sakit. Ang lusog-lusog, pawis na pawis sila ni Umprakas na datang ko. Wala naman palang sakit. Datang ko. Nagkakabayuhan sila ni Umprakas. Ayoko na lang single mom.